What's up guys, Ubay here. At sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano papalitan ang rear wiper blade ng Toyota Innova at ng Toyota Fortuner. Okay, so pinapalitan na ang wiper blade kapag may mga visual damages na ito. Tulad nito, may punit na siya dito or magaspang na yung goma at matigas. Bukod doon, nag-iiwan na ng tubig or maingay at nag-i-skip na yung wiper blade natin kapag ginagamit. If mahilig kang mag-DIY or manood ng mga car review videos, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga bago nating uploads. So paano nga ba malalaman kung ano yung tamang rear wiper blade para sa Fortuner at Toyota? So yung rear wiper blade po ay may haba siya ng 12 inches or 305mm. Tapos ang kanyang mounting type po ay Rock Lock 2. So ganyan po yung itsura niya. So ito po yung itsura ng Rock Lock 2. Kapag tinanggal nyo po yung wiper blade sa wiper arm, yan po yung paglalagyan niya. So sa NWB po, GRB30 yung product number. Tapos sa Bosch po ay H307. Okay, para palitan yung rear wiper blade ng Toyota or Fortuner, itaas lang yung wiper arm. Tapos i-rotate or iikot yung wiper blade ng nakaganyan. Tapos hilain natin pakaliwa. So matatanggal siya dito mula sa lock na to. Tapos slide lang natin palabas. Ganun kadali lang po. Tapos kunin na natin yung bago nating wiper blade. Tapos ilagay natin na nakaganyan yung angle. Slide lang natin. Tapos i-lock natin dito. Ganyan lang. Tapos ganyan kadali lang po magpalit ng rear wiper blade sa Toyota or Fortuner. Walang kailangan na special tools. Kayang-kaya ng isang kamay. Okay, so para palitan naman yung wiper blade sa harap, napakasimple lang din. So itaas lang natin siyang ganyan. Kasi rotate natin ganyan. And then hilain natin pa ganun, papunta doon. And natanggal na siya. So J-hook type naman to, Ito po yung J-hook type. So pag magkakabit na po kayo ng bagong wiper blades, iikot nyo lang din to, tapos ilusot nyo siya dito. Ayan. Tapos isabit nyo yung J-hook doon sa adapter. So pasok lang siya ng ganyan. And tapos na, hilain nyo na lang papunta sa inyo. And nakakabit na yung bagong wiper. So yun, kung makikita nyo, wala nang natitirang tubig sa mismong rear windshield. Hindi tulad nung kanina, may naiiwan pang streaks ng tubig. So pag nag-drive na tayo, maganda na yung visibility natin sa rear view mirror natin. So yun guys, if interested din kayong bumili ng NWB GRB30 na rear wiper blades para sa Toyota, Innova or Fortuner, may product link po sa description sa baba. So click nyo lang po yun, then mag-order kayo doon. So yun guys, ganun kasimple lang po magpalit ng rear wiper blade. And always check your rear wiper blades, especially pag tag-ulan. Napaka-crucial po ng visibility. So yun, thanks for watching. And wag nyo pong kalimutan i-like, i-share tong video na to, and mag-subscribe na din kayo para updated kayo sa mga bago nating uploads. So click nyo yung subscribe button sa baba or etong bilog sa gitna. So guys, salamat sa panonood and hanggang sa muli.